Original. Hi! Ivan! Ah. Ano Mars? Anong pag-uusapan natin? Dahil nakapagtsama pa kami, dahil umagang-umaga andito siya. Umagang-umaga nabubulabog po ako sa kanila. Dito sa Asinggan. Hmm? Madam, pag sinend mo sa akin ito sa Viber naman, please. Hindi nga maganda kapag dito sa Messenger. Nandito po ang celebrity ma'am. Kumakain na siya ng spasol. At thank you so much sa pa-french fries ni Sir Michael. Hindi nakikita si Van Diyos, madam. Bye! 1 minute.